Alright guys, excited ko kuha na ko si Christina. Kuha ko sa yung eskwelahan. Kay yung klase karon tama man 6:30. So tugon sa daan sa kuha gayon ang 6:30 sa kuhan mag-out. So kuha auto lang ko dito mga alas 6 na. Kapit naman po alas 6, after 2:06 naman siguro. Biyahe na lang po tayo ko. Kumusta ka siya, kaha siya karoon. Doon ba yung reports kayo na? Siguro, gigampoy gito. So, salamat sa Ginoo, nakasakal-alam, maghatag niya para siya ha. Para mag-awan siya yung reports. Eh, kailan po ito niya lagi handaman po. Paghapon ngayon, nag-busy ganito. Report sa paghapon. Pag-study sa report. So, ngayon na, nanguntahan ako sa yung pinakaunang report. So, did well guys. Salamat kasi gino. Itong oras pong ginawa ko po. Tagaan sa kaalam. Ilang kaalam. Hindi sa evaluation. Ang hira yung report. Siya, biyata ka rin dito. Di ka namin nakita gahapon, kikita mo ko sila, bro. Ay, gininanad tang ako, uba na ako siya, kay galing na rin taning kawan ba. Salamat sa Ginoo. Ini nasa direct yung busy dalan dari dapat dalan dari itu. Ikaw lang, oh Jesus. Ang kataban sa ginabuhi ko. Gawin nga po, dyan ito po market, yun ako ikapalit. Dito na kayang papa, nagulat at kudahan ko sa basic need. Hapit ako. Wala ko na gagabihin ako. Makabiyayan ako dito. Gotong gitu siya ba? Kasi 6:30 gitu. Dapat alas 6 sa gabihin. Tapos na ako na biyan. Tunyagi, kuha na ako siya. Kung nakay siya ito, yan ang dito. Ako ka dalat punta alas mo. Natan ako ito. Under what dito ay construction ng bridge there. Luwak po.
Alright guys, doon lang tayo sa kuhan. Skillahan. Alright guys, ang ito college is doon pag-aayo. Hindi mo siya nakapasmas sa highway. So doon lang po lang sa highway. Pwede natin makaulat sa highway po. Imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pagdaig, paghimaya, pag-awi. Ulat niya. Sulod ning dughan ko, pagpaubos o pagsali. Ang kaugmaon ko kanimo lang. Ang Alright guys, rata na rin yan. Mga siguro sa mga oras ko. bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pagdaig, paghimaya, pag-awit, imo ang langit ug yuta. Gusto ko yun. Bisan pang kawanangan, May jacket po. imo So guys, pagawas na si Alangga na po. Espina. pasidungog ug pagdaig, paghimaya, pag-awit. Ito na ako nung kinawa. Ito siya. Hindi ko mada. Ano na siya?